anim, anim po yung anak ko, kaya lang po yung hindi ko po kasi kinaya kasi yung mga anak ko po sakitin din po. Biglaan po ako nang hindi ko alam po na ganun nangyari sa mga anak ko eh. Kaya yung isa po nasa magulang ko po. Sila na po nagpalaki tapos yung isa po anak ko nandiyan po kay Brimar. Sa kapatid ko, anak ko po lahat yung dalawang yun. Nalayo na po sa akin. Ayaw ko man po pero wala, kailangan ko pong ano yun. Pabayan sa kanila. Kasain ka. Ay, kakain pala kami dyan. Ano alam natin, ate? Barbecue po. Wow, ay, sarap. Ay, pala yung dinala. Oo. Sayang naman. Hmm. Pwede po ba kami pumasok? Sige po. Ayan, ito si Ate Gia nagsasaing. Kamusta, ate? Oh, wala si kuya. Ayan po, nagtatabas po naman ng saging. Dikit-dikit mo yung sahig niyo, no? Magkakaaway yung sahig nila eh. Okay, oh, pinagdadaanan niya ata. Wala, kinapos po yung sahig. Kaya gano'n po eh. Di ba meron po naman? Oo nga, iyaan ko yan. Dito po. Diyan na po kaya masigit. Okay lang. Okay lang. Kamusta ate yung buhay? Ito po. Ayos naman po. Ito po na. Kamusta si kuya? Ayun po. Bili lang po siya ng gamot. Direseta po ng doktor. Uh-uh. Ano daw sabi ng doktor? Ayun. Ano lang po. Patuloy lang po yung paggagamot niya. Tapos pag ano po, ibalik na lang daw po pag anong ano niya sa pakiramdam niya po. Oo po. Na-x-ray na si kuya? Opo, na-x-ray po siya. Anong findings ng doktor? Ito po. Ano daw sabi ng doktor dito? May butas pa rin siya sa baga? Hindi po. Normal naman yung chest niya. Oh. Normal. Normal na. Okay na po. Sinabi niya yung ano, yung pangalan niya? Yung... Oh. Hemoglobin. White blood cell. Anemic siya. Ah, anemic. Kulang siya sa dugo. Okay lang yung white blood cell. Doktor eh, no? Pero ano sabi ng doktor ate nung sinabi niya yung history niya na may ano siya sa baga? Ano daw po yun? Yung tubig po sa baga, maano naman daw po yun? Matutuyo daw po yun pag may iniinom pong gamot. So may iniinom na siyang gamot? Opo, meron po. Nabili niya na lahat ng gamot niya? Opo. Pang ilang ban daw niya yun kakailanganin? Hindi, ano po? Sa, opo. Pag ano daw po, ibalik kung ano daw, may nagbago daw po sa pakiramdam po yun. Kamusta naman yung hika ni kuya? Hindi na sinusumpong? Nung ano po, nung hapon, tsaka kagabi, mas madalas sa gabi, na-atake po siya ng hika. Binabomba ko na lang po, ito po. Yung bomba niya. Oh, hindi, ano lang sa kanila yung... ano tawag yun? Improvise. Ito kasi mga kababayan, ginawang improvise lang nila ito. Parang napanood. Pero sabi po, DIY lang siya. Ng doktor, bawal daw po ito. May nakakalaki daw po ng puso. Yes. Pero ilang taon na po niya pong ginamit ito, parang medyo nagka-side effect na po. Kasi pag uminom po siya ng antibiotic, namamaga po yung mukha niya. Pag uminom siya ng Alaxan FR, tsaka yung mga ano, antibiotic po. Uh-uh. Depende siguro po sa ano, kasi meron naman siyang ininom dyan na hindi naman po na ano, pero pag Alaxan, mga ganun. Uh-uh. Ano po yung mamaga po yung mga mata niya, pati may pinamik po. Uh-uh. Eh yung ano ate, yung ininom niyang gamot, antibiotic pa, hindi naman. Meron dito, ito lang po yung ano po na po eh, pinaano po sa kanya. Alam, ito na ano na eh. Ubus na rin po itong bibili po ako ulit. Pang ilan niya dapat iinom yun? Ito na, ubus niya na ito eh. Sampo yata ito na, wala na iba. Ubus na yun na lang po. Ito lang yung antibiotic yata. Reseta sa kanya? Opo. Pag napaubos po po, iba ano ko na po siya doon. Ibabalik. Opo, para i-check po siya ulit. Gano'ng nakatagal yun sa ano, sir? Ha? Gano'ng nakatagal yung sakit mo?
matagal na. Yung sakit ni Kuya is, kailan pa yun ate, yung sakit ni Kuya? 2000, ano pa po yun? 2000 po. 2000? Opo, asthma lang po yun. Tapos asthma. Nung ano, bigla po siyang sinugod sa ano kasi, nanigas po kasi po yung katawan niya. Pagdating po sa PGH po, ang finding po ng doktor, may tubig po siya sa baga. Naku. Operahan po sana siya, kaya hindi po pumayag yung mga pamilya niya. Bakit sabi po eh, gamutin na lang daw po sa ano kung mayroon pang ibang paraan. Kasi delikado rin daw po yung operasyon kung kakayanin niya o hindi. Maari siya mamatay. So, kaya, pero okay naman, sabi ng doktor. Opo. Kaya lang yung hika po, hindi po talaga maalis daw po yun. Hindi talaga. So ano daw ang bawal na dapat na ginagawa ni Kuya? Itong ganito daw po, itigil daw po itigil. Namin to. So kailangan mo ng nebulizer? Opo. Sige. Nebulizer lang ate na. Tapos yung ano, yung mga bawal na hindi dapat ginagawa ni Kuya, bawal siya mapagod. Apo. Sa mga pagkain, no? Yung pagbubuhat-buhat. Saka alikabok. Bawal siya dun eh. Pagbubuhat. Oo. Kaya pa ano, ako na lang po nagtatrabaho eh. Pag ano, siya na lang po dito sa bahay. Sa pagkain, wala naman siyang problema. Wala naman po. Okay naman po sa pagkain. Ano talaga yung gusto mo ate? Para at least, di ba, namamasura ka. Napakahirap ng trabaho mo sa basura. Ano yung gusto mo sana nakabuhayan? Kahit paano eh, makakatulong sa inyo. Kahit nandito si Kuya, makakatulong siya sa iyo. Ano po, magtinda. Kahit ganun lang po. Magtinda? Opo. Anong gusto mong itinda? Dati kasi nagtitinda po ako lutong ulam po. Mm-mm. Yun po talagang ano ko po. Lutong ulam? Opo. Gusto mo bang maganan ulit? Pwede rin po. Saan kayo nagtitinda? No? Dito lang po. Malakas din po rito. Uh-uh. Dito po talaga ako nagtitinda. Gusto magkalakal ka ato. Kasi kaysa, hindi naman, yung trabaho niya kasi, hindi din palagi yung pangalakal mo. Yung trabaho nila, nagpipili sila ng mga, ano nga ate? Lakal po. Oo. Tsaka mas delikado yun eh. Napaka-delikado ang baho nun eh. Ano hindi, po yan, hindi lang yung baho eh, yung masasagap nilang sakit. Mm-hmm. Ay, kaya lang wala talaga siyang choice kasi. Mm-hmm. Kasi siya lang talaga yung kikilos eh. Siya lang talaga yung inaasahan. Mm-hmm. Siya yung inaasahan ng pamilya niya. Eh, mahirap naman nga nakatingga, wala silang pagkain minsan. Tapos may mga bata. Ilan na ba anak ko niya? Anim po yung anak ko, kaya lang po yung hindi ko po kasi kinaya kasi yung mga anak ko po sakitin din po. Biglaan po ako na nga, hindi ko alam po na ganun nangyari sa mga anak ko eh. Kaya yung isa po, nasa magulang ko po, sila na po nagpalaki. Tapos yung isa po anak ko, nandyan po kay Braymar, sa kapatid ko. Anak ko po lahat, yung dalawang yun, nalayo na po sa akin. Ayaw ko man po, pero wala, kailangan ko pong ano yun, paubayan sa kanila. Okay lang yun ate, kasi para sa kanila. Para sa kabutihan naman nila. Tsaka pamilya ko naman po sila. Oo, nakikita mo pa din naman. Eh. Opo, hindi naman din nakasama ko rin po sila. Tsaka naalagaan naman nila kung yung Ryan. Okay. Yung mga anak mo ate, di ba, nag-stop na sa pag-aaral. So, nabalitaan ko kasi hanggang July 15 yung enrollment. Di ba teacher? Hanggang kailan po yung enrollment teacher? July 15 ang pinaka-last enrollment. Na-extend na kasi yun dapat June 30 lang eh. In-extend ng July ang 15. Kaya pwede pa din. Habol mo yung anak so, mo. So, kamusta ate? Mayroon ng balita kung kailan pwedeng ma-enroll yung mga bata? Sa Lunes po. Sa Lunes, ha? Tapos, saan ba mag-i-enroll ang anak mo? Landayan po. Tapos dyan po sa may labas ng gate yung high school po. Yung anak ko isa high school na po yun. Ay di... Punta ka lang doon, meron naman doon ano, form na pipirmahan mo. Tapos pwede mo na ding ibigay agad para ma-enroll ang bata. Tapos ito, para makapag-enroll yung mga bata, ha? May ibibigay kami sa iyo. Para pasok po kayo, sir. Bili mo lang ito. Gamit. Ito. Yan. Ito ate, ate oh. May gamit pa po yun, ma'am, na idagdag mo yung mga bag. Oo, ito, magagamit mo ito pang enroll nila, ha? So, okay, ito ng ating mga kabayan, si Tita Cynthia. At kay Tatay Conrado Carpio. Ha? Malaking tulong ito para dun sa pag-aaral ng mga bata, makapag-enroll sila. Pati yung high school, ha? Po. Ang elementary ko. Ano yung mga kailangan pabilhin? Ano ba yung mga kailangan bilhin? Module? Sa wala, module hindi, pala pa? Hindi yung binibili. Libre. Eh, libre lang yun. O libre online, lang pala yun. Online. Hindi. Pwede online. Pwede kaya lang module. Sa sitwasyon nila, hindi sila pwede online. Module talaga. Sige na ate, tanggapin mo na to, ha? Para makatulong sa inyo, ha? Tapos, tanong ko ulit,
Di ba ito natigil yung pagpapagawa ninyo nito? Dahil kinuha nyo lang daw ito sa 5-6. Oh, kamusta yung pagbabayad nyo sa 5-6? Ano ako naman po yan. Hindi ko na-stop na, ba yung pag ano? Ano po, na-stop na po pero hindi na po ako pinakwa kasi nga wala nga po ako na anong trabaho. Okay. Baka hindi po ako makahulog. Ah. Kaya hindi na po siya nagawa. So ang plano ko nyo kasi tapusin ito ano? Opo, para yung mga anak ko po makasama ko po sa pagtulog kasi hiwalay-hiwalay po kami. Hindi po kami kasya dito? Hindi. Pero gusto isa lang naman po anak ko na hiwalay. Kaya lang po kasi niingatan ko si dalaga na po. So ang gusto nyo talaga matapos ito? Opo, para yung anak ko po, kasama ko po. Ah, sige, tatapusin na natin yung bahay na yan, ha? Papagawa na natin, ha? Tapos may ibibigay na lang kami sa iyong tulong ulit para maipagawa na natin ito, ha? Tapos may natitira tayo dito na mga good lumber pa yun. Nandiyan kay Nanay Marilo. Sabi ko, ibigay na lang sa inyo para matapos na natin ito, ha? Para at least yung mga ibang panganak, hindi kayo magkahiwahiwalay. Sama-sama pa rin kayo pagtulog, ha? Opo. Ano, nasa na si Kuya? Nagtatrabaho sa bukid? Diyan po. Siya nagtatabas po. Ang ano po. Inaano niya po yung saging. Natanggalan po ng dahon. Lilinis po. Kasi pagkasingan si Kuya, eh. Ito kasi yung mga kababayan yung sagingan nila. Ito po yung bukid ni na Ate Gia, ni na Kuya Orlando. Ayan. Ito po yung bahay nila. Ito pong mga saging na to. Mga tanim po ni Kuya yan. And dito rin sila kumukuha ng kanilang mga kinabubuhay. Okay, sige. Sana eh kahit paano eh naibsan namin yung problema mo, ha? Kaya lang po, sir. Ano po eh. Parang isa po. Ayaw ko na po magano kasi po mga tao dito sa amin po eh. Ano? Parang nangyadalit sa amin. Ayan. Yung parang ano po ba? Yung sisiraan ka. Ayan, sabi ko parang... Huwag po kayo maniniwala sa mga ganun ka kasi wala naman po sila matutulong sa inyo. Ayan, ito, balik na naman po ulit tayo dyan. So sa mga kababayan po natin o mga taga dito po sa... Ito, ngayon lang wala po ako... Wala naman po kami ginagawa sa kanila. Ngayon lang po ako magsasalita, mga kababayan natin dito sa Isla Bisaya. Ito pong tulong na ipinapaabot namin kila Nanay Marilo at sa mga anak niya. Hindi po ito galing kami mismo ang nagdidesisyon nito. Ito po ay base sa ating mga sponsor. Sumusunod po kami kung ano yung gusto nilang ipagawa sa amin. Sila ang boss namin. Sila po ang boss namin. Viewers, subscriber. Kung kayo po, sinasabi nyo bakit sila lang yung natutulungan, pagpasalamat na lang po natin yan. Kasi, meron tayong mga kababayan na nabibigyan ng tulong. Na matutulungan na mayangat yung buhay nila. Yung pagtulong naman po sa kanila, hindi lang naman para sa kanila yun eh. Balang araw, kapag sila ay umunlad na yung buhay, yung mga nasa lalayan na nandito, mayaangat din kahit matutulungan. Kaya sana po, tigilan nyo na po yung pag-iisip ng masama, yung inggit, masama po yan. Wala pong maidudulot na maganda sa atin yan. Kung yung inggit po, pinapairal nyo, sana yung inggit na magiging inspirasyon nyo para magpursige din kayo sa buhay katulad nila. Ano rin po kami? Huwag mo na lang, yun na lang intindihan ate yung mga nagagalit. No? Kasi... Bagkos intindihin nyo na lang po sila. Kasi kung kayo may pag-unawa, sila na lang intindihin nyo. Kung magalit sila sa inyo, hayaan nyo lang. Basta kung makita ninyo sila, batiin nyo pa din. Huwag kayo magtanim ng galit sa kanila. Huwag lang kayong saktan kasi ibang usapan na yun. Magkano yung kinikita mo ate sa pamamasura? Yung... Ano po, dati po 300 po. Tapos ang ginawa ko na lang po para yung 50 pagkain, pinera ko na lang po para pandagdag po. Kasi dati po talaga, 300 lang po. Yun ako, nagbabaon na lang po ako. So, 350, ano? Opo. Saan ka nakakarating yan? Hindi, mayroon silang parang bodega, tambakan mismo yun, na hinihirangan nila. Yun yung trabaho ni dati ni Nanay Marilo. Tama ate, ano? Kasi siya yung panganay. Kaya siya parang nakamana. Kamukha to ni Nanay Marilo. No? Pati yung... Lahat. Ganyan si Nanay Marilo eh. Napakasipag din ate. Ilang ate ha? Dalangin ko na malampasan niyo itong mga pagsubok nito ha? Iangat niyo yung sarili niyo. Silagan niyo pa. Pag inangat niyo yung sarili niyo, tumulong din kayo. Yan lang naman yun. At ito po yung bahay na hindi natapos. Ito po yung kailangan natin ng pagtulong-tulungan para po maipagawa na rin natin. At si na ate, hindi na maghiwa-hiwalay yung mga anak niya para sama-sama na rin po silang matulong.
dahil hindi nga daw po sila nagkakasya dito sa nakapirasa nilang higaan na to. At ito, kaya po ganyan, dahil hindi po nagkasya yung paleta, kinulang sila sa budget, kaya awang-awang. Pero pagtutulungan po natin na mapagdikit-dikit na yung kanilang bahay dito.